Hi everyone! Make sure to subscribe for downloading absolutely free. Please thumbs up this video and share with friends right now. So, magandang araw po sa inyo mga kajetek. Welcome back po. Ngayon po may gagawin tayong, ayan po, barbecue grill. Bali, ayan po, mainit pa siya. Ginagamit po nila kanina na nag-iiyaw sila ng bigla pong namatay daw po yung pinaka-apoy niya. Pero, meron na naman daw po siyang power. So, testing po muna natin. Plug natin guys. Then saka natin i-on. Yun, meron nga guys power, may ilaw siya. Bali, tignan natin, dapat guys pumula yan yung kanyang coil. Yun, para malaman natin kung yun nga, kung namatay nga daw siya bigla yung kanyang apoy. Walang reaksyon guys. Ayan guys, hindi siya pumupula. Ibig sabihin nga guys, may problema to. Then, meron naman siyang power. Mamatay. Then pwede naman siyang off, on. Kaya lang yun nga guys, hindi na siya umiinit. Bali, buksan pa naman natin guys. Hugot natin sa saksakan. Grabe, tagang press na press pa guys. Ayan pa, nagmamantika pa siya. Buksan natin siya. Bali yung ano niya guys, brand niya Eureka, model number EEBG, voltage 230, power 2,000 watts. Makakang wattage ito guys, malakas uminit to. Selector na niya guys. So, siya guys. Bali, ang unang i-check natin dito guys, syempre ito po yung kanyang coil, yung pinaka heater niya po, kung nag-open siya. Automatic po naman kasi guys, may power, sa ibig sabihin bubuto ang kanyang cord. Pero i-check na rin natin siya para makita nyo. Ito guys, ang gamit natin guys yung may tunog para madali natin malaman yung continuity. Yan guys, narinig nyo diba? Yan. Una guys, gagawin natin end to end. Yan, narito hanggang dito. Wala. Yun, buhos ang linya guys. Then itong isa naman
On natin siya. Ito yung pinakadulo niya guys, sa kabila. Yun, buo siya guys. Yan, dito kung walang problema to guys, yung kanyang plug. Dito naman tayo. Kasi kung switch naman, okay naman siya. Magana yung kanyang lead valve. Dito tayo guys, malaman na dito yung problema. Uy. Buo guys. Buo tong coil. So ayan guys, napakasimple lang ng kanyang linya guys. Wala na siyang ibang pyesa. Bali yung linya lang. Yung halimbawa ito guys, pinatag na lang line 1. Ayan, then ito yung pangalawa, ito yung neutral. Ayan, line 1 kukonekta rito, then neutral yun papasok sa ito. Pusok na siya na selector switch pag nag-open. Sabihin wala dito. Ayan, buo to guys. Ang problema na dito sa wiring yan. Dito natin city trace. Buo. And then dito. Then dito natin, subukan natin dito. Yun. Kung nandito yung problema niya guys, bakit kaya nangyari? Yun. Yun ang problema niya guys. Hindi hinihinang nung tanggal siya sa pagkakapit. So yun guys, mukhang na-repair na rin siya kasi may mga na siya, stick glue. Tapos hindi siya hininang nung unang gumawa, kaya yun nag-loose siya. So ihinang natin to guys. Natin yung ating panghina. So yun lang naging problema niya guys. Siguro pinagbuhulang to ng unang gumawa. As yun, tanggal na siya, kaya hindi natanggal tong ito, linya nito. Pero ito nakabit siya, kaya ibig sabihin kaya may ilaw tong kanyang indicator light. Hinaan natin niya para siya. Lagyan natin ng materials, drinkable tube para safety tayo kasi mukhang luma na to guys. Pabalatan na siya. Balikan natin siya ng marami guys. Mabuti mo natin ito parang di abala.
malaki ng tube guys kasi ano, rupok na kanyang mga ano, cover. Dapat dyan pa magsimula ng ngayon guys, sunog. Ganun kasi yan guys, parang masyadong malaki, parang malit-lit ng konti. Sakto lang siya guys. Tapos iinitin nyo lang siya guys. Natin siya lagyan ng malaki. Ano pa ba? Ano pa yung isa? Safety na natin siya guys para hindi makuryente yung may-ari nito. Ito naman guys yung isa. Na lang guys, meron tayong stock nito. Ayan guys, para safety siya kasi dito siya nakapasok guys, bakal yan. Pag nabalatan ito, automatic yan, mag-spark guys. Magiging cause pa ng kuryente, pagkakuryente ng customer natin. Hindi yan, sunodin natin ang pagkakuryente natin siya guys.
natin siya hihinangin mamaya.
bali inisa ko muna po guys bago natin sa testing para matuwa naman yung ating customer. Ang saglit guys. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pinutin na rin ang notification bell upang lagi kang updated sa mga susunod na video. Ayun na siya guys, nalinisan na natin siya. Ayan natin ipapatong. Ang kanyang grills. Pwede na natin siyang i-testing guys. Off position. Yan yung plug natin. Tapos yun, power na siya guys, diba? Hintayin na lang natin mag-init yung kanyang coil. I-pull na natin para madaling uminit. Yun guys, successful guys, uminit na siya. Yun, ganun lang pala ang problema niya guys. Di bali hindi siya nahinaw nung unang gumawa, kaya ganun nahugot. Ayan guys, oh, kita nyo, gusto na siya guys. Ayan, working na siya guys. Pwede na ulit silang mag-ihaw ng kanilang barbecue. Ayan. Power na siya. Okay na guys. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg!